ngayon po ay ating pag-aaralan o ituturo ko po sa inyo kung paano po ninyo magagamit yung kapag naglo-load po tayo, halimbawa 50 pesos, may dumarating na globe rewards or 1 point globe rewards, or kaya nang kapag ka 100 pesos, may dumarating na 2 points globe rewards points. Pero hindi po natin alam kung paano yung ginagamit, di ba, minsan, at hinahayaan na lang natin siya na nandun lang, minsan hindi natin siya nagamit. Kaya naman ngayon ituturo ko po sa inyo, okay? Kasi parang 6 months ago, yung ate ko po, nilulod po niya kami every week 100, tapos may dumarating na reward points, 2 points po yung 100. Tapos binabaliwala ko lang kasi feeling ko hindi yung magagamit kasi ganun, mga chikadura kasi sila, chikadura. Ayan, tapos ngayon lang nitong last week lang aking na-discover na magagamit pala yon. Tapos napakarami ko ng rewards points na nakuha kasi hindi ko po talaga siya alam kung paano gamitin. Hindi kasi kami na-load ng ate ko noon nung mga panahong iyon, kaya ginamit ko siya. Kailangan ko na mag-online, kaya walang mapagluludan kasi dito sa amin ng Globe. Yung ate ko kasi nasa Tarlac, tapos siya yung nag-load sa amin para makapag-online kasi online class kami. Tapos kailangan ko talagang mag-online nung araw na yun kasi may quiz. Yun, parang hinanap ko. Then nakita ko yung Globe Rewards points. Then I'm so happy kasi nakapag-register ako. Nagamit ko siya. Tapos swak na swak talaga sa Globe. Ayan, napakalaking salamat ko kasi gamit ko. Napakarami ko na po talagang points. Kaya ngayon ituro ko po sa inyo kung paano po ninyo mariredeem o mapapakinabangan yung mga points ninyo kapag naglo-load po kayo sa Globe ng 50 pesos or kaya 100 pesos or kung ilan man yung nilo-load po ninyo, kasi may dumarating po talaga na rewards sa inyo, di ba? Ganon. Sa mga Globe users po dito, huwag nyo pong kakaligtaang tapusin ng video na to para may matutunan po kayo. Eto na, start na tayo. Pero bago po yan, huwag po ninyong kakalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. So let's get started! Ayan, ngayon titingnan po natin yung balance ko po sa Globe Rewards points, kung ilan na po siya. Ayan, dial po natin. Ayan, syempre una pupunta tayo sa menu. Tapos hahanapin po natin yung phone. Ito po siya, yung phone. Press natin siya. Tapos i-dial po natin yung asterisk 143 and number sign or hashtag. I-dial po natin siya. Call. Ayan. Antayin lang po natin siya hanggang sa may lumabas na confirmation mula sa Globe kung ano yung request mo sa kanila. Lahat kasi nandun yung sa balance. Tapos kapag mag-unli ka, lahat nandoon. Tapos pati na rin yung atin ngayong dapat malaman yung about sa Globe Rewards points. Ayan. Habang nag-aantay, shoutout kay Erlene Jacobo, sa mga classmate ko po sa BSED Filipino 3A. Shoutout sa inyong lahat. Kay Kuya Julius, Komedya. Ayan, muli huwag niyo pong kakalimutang mag-like, mag-subscribe, at syempre pindutin nyo rin po yung bell button para updated kayo sa aking mga bagong video. Huwag nyo po yung kakalimutan para sama-sama tayong ayan na, narito na tayo. Ito, makita nyo po, may account, meron Go Promos, Go Boosters, Surf All Time Favorites, Globe One, Gcash, and Rewards. Dito tayo ngayon sa Rewards, number 7. Ilagay natin yung number 7. Ayan, number 10. At saka isend po natin. Ayan. Yan. Pag nasend na po natin yung number 7, yung Globe Rewards, ito, may papilian po siya, Get Globe Rewards App, Checkpoint, Balance. Kapag mag-check po tayo ng balance, dito po yun. Kung gusto natin malaman kung may Globe Rewards ba tayo na natatanggap kapag naglo-load tayo ng 50 to 100. Tapos Redeem Rewards, Play Store, Register Personal, Get Program Information, Get Rewards, Back. Ayan. Punta ngayon tayo sa Get Checkpoints. Ay, hindi. Sa Redeem Rewards tayo. Redeem. Number 3. Ayan. Send po natin. Ayan. Ito yung lalabas. Volume Boost at saka Globe Telco product. Dito po tayo sa number 2 sa Globe Telco product. Ayan. Number 2. Send po natin. Antay lang po natin.
Ayan, dito po may pagpipilian po tayo, napakarami po niya, depende po sa gusto po ninyo. Kasi kung gusto ko lang ngayon is 100 MB, so next tayo kasi wala dyan. Surf 100 MB. Next, number 9. Nasaan nyo po yun? Nakadepende po yun sa points po ninyo. Ayan. Eto. Nakalagay po dyan. Surf, next pa rin po tayo. Wala pa rin po dyan yung 100 MB. Number 9 ulit. Send. Ayan, dito na. 250 MB, surf 100 MB. Kasi sa 1 points yata, 1 point is equivalent to 100 MB. Tapos 2 points, equivalent siya sa 200 MB or 250 MB yata. Parang ganun. Ito. Number 2 po Number 2. Lagay po natin siya. Surf 100 MB. Depende po yun sa ninyo, sa points po ninyo Number 2. Ayan. Running. Description. Redeem po tayo. Number 2 Lagyan natin number 2. Send. Ayan. Siyempre pipili natin without pin para MPIN. Para dire-diretso na tayo. Number 2 ulit. Send. At saka darating na yung load po ninyo. Redeem po natin. Number 1. Redeem. Ayan. Ayan, we will process your request. Please wait for the confirmation message on your phone. Ayan. Hintay lang po natin na dumating yung confirmation. Kung may darating. Pero meron talaga yan. Kasi ilang beses na po ako nag-try nito nung nalaman ko. Ayan, eto na. Makita po ninyo. Ayan, sabi dito, successfully redeem. Eto po. Ayan, sabi po dyan. Ayan, you've successfully redeemed Surf 100 MB. We hope you enjoy your rewards as much as we take the line. Keep on more rewards. Ayan. Eto na po. Na-receive na po natin yung 100 MB. You're now registered to Surf 100 MB. Enjoy 100 MB for surfing valid until... Ayan po yung petsa niya. May load na po tayo. Madali lang po siya. Kasi ako, nung una, panahirapan ako. Sabi ko, anong gagawin ko dun sa reward points? Magagamit pa ba yun? O hindi na? Tapos, na-discover ko to, na-try ko, and then effective naman siya. Kaya, sa mga nanonood nito, try nyo para kahit pa paano makabawas na rin po sa, ninyo, sa gastos. Ayan, dyan po nagtatapos ang ating video at maraming salamat sa nanood at sa manunood palang maraming salamat. Pero bago yan, Globe, baka naman Globe. Ayan, sa kabilang banda, ako'y magpapaalam na. Goodbye, paalam, au revoir. Thank you so much for watching. I love you so much.